Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Oras natin mga kabisyo. Oh, inaantok ka pa? No. Tanggal ang antok mo dito sa programang EDSA. Sabi ko na sa'yo eh. 7:30 na mga kabisyo. Hinahanap ka na ng asawa mo. Magparamdam ka naman. Sabi nga ng misis mo, ewan ko dyan sa lalaking yan, buti pa kaluluwa nagpaparamdam sa hindi. Alright mga kabisyo, eto na, hindi na natin patatagalin to. Tanga! Pag-usapan na natin to. Isang single mother ang sumasakit ang ulo sa tatlo niyang anak. Yung anak niyang 4 years old niya daw na lalaki ay pinagmumura siya. Oh no! At napaka-bayolente, ganun din yung 7 years old niya na anak na babae na hindi nakikinig sa kanya at sinasaktan din siya. Samantala naman ang kanyang 8 years old na anak ay halos wala na siyang oras na makausap dahil kinukulang na ang oras niya sa kakasaway sa kanyang 2 anak. Oh no! Sakit sa ulo, pero buti na lang mga kabisyo, itong nakita nating article ay hindi po dito sa Pilipinas. Pero siguro baka meron namang dito sa Pilipinas kung may mga ganyan, malamang napanood na natin sa tulpo. No. Okay, logican na natin to, Tang. Ay, sige, wag mo nang patagalin yan. Banatan mo na yan. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kaya nga po nang sinasabi natin dito sa programang EDSA, hindi lang po kalokohan, kakulitan ang ating pinag-uusapan dito, boards. Meron ka ring matututunan kahit papano. Okay, mga kabisyo, eto logica natin. Kailangan ba mag-memorize yan? Boards, ito basic na nangyayari sa mga taong hindi na pagplanuhan ang pagkakaroon ng anak. Oh no! Diba? O, maaring sa ibang sitwasyon. Basic din ito sa mga iniwan ng kanilang mga asawa at bilang bahay. No. Diba? Dahil mga kabisyo, hindi po madali ang sitwasyon ng pagpapalaki ng anak. Kaya saludo po tayo sa lahat po ng mga single mom na mahaba ang pasensya. Saludo po tayo sa mga single mom na napalaki ang kanilang mga anak ng maayos. At saludo din po tayo sa mga single mom na kahit gaano kahirap ang buhay, nairaraos niya ang kanyang mga anak. Hindi kagaya sa kapitbahay mo, boards. Pareho ngang nandyan yung magulang. Mababait naman. Pero yung ugali ng anak, ano tang? Salbahe! No. Now mga kabisyo, logican po natin. May mga bata pong salbahe talaga yung ugali. Kahit mabait yung mga magulang, dahil po yan sa impluensya ng kapaligiran at kaibigan. Pwedeng natural na personalidad, stress o problema at negatibong epekto ng media. Kaya kakapanood pa ng ika nga dun sa yung kaka-cellphone mo yan, kaka-cellphone mo yan. Diba? Kaya mga kabisyo, mahalaga po bilang mga magulang na alamin po natin yung exposure ng mga anak natin. Kasi kung yan po yung naguhubog ng kanilang mga behavior Tandaan natin na hindi natin sila kasama 24 oras. Kaya wag kang magtataka kung napapansin mo sa anak mo na parang maingay yung bunganga, dumadakdak. Kasi kasama niya, doon siya na-expose Sino ba yung kasama niya, Tang?
Ay, syempre, yung nanay mong bungangera. Pambihira naman, oh. Maloy ka! 34 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Woo! We're gonna slow things down a bit. And here's the song coming from the Def Leppard. Para sa'yo to words. When love and hate collide. Right here on 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!